Kasla nagsakit mat dati sa lutsod ni Apo Jesus kini Pedro. Kung anak Simon nga anak ni Juan, at adda ka di panagayat mo kanya ng dagito ikagalpas da na namiga ti sitwasyon na dito no nagdudumagamin ti presentasyon dito ibanghelyo tayo ta di nagduma na nagkalap da awan ti nakalapan da ibaga na nga agkalap tayo hindi nagkalap da ado na alada sa bali mga sitwasyon di ginagnaisyo na ti danong nga nakita da tinpuak ni Pedro kaya di kon abot gabot dahito nagungar niya po Jesus sa bali mga presentasyon dahito na nakita da niya po Jesus magmag na iyay danong awan na kalapan da na mga lakay tiikan mga tayo kung na natin ipakita na nga isuna na yanaganan haan nagungar ng at dabagina nung tata, dahil nga sitwasyon na di panangiparan ni San Juan dahito, hampay nga nagungar na hindi pa ilaan normal na si Biblia kaysa ko na naaywan ang dariti karnero hindi ko ang surutan na kaya nga sa ulit ay aw-awisan pa ilaan niya po Isos hampay nga adalan dahil presentasyon ni San Juan kadagit sa bali nga ebanghelista nakakwatan, hindi baga na dahito nakaungaran nga nilinaglagip da nga ron awan din ang isurat isa nga sort of remembering brainstorming ko na dyan iso nga linaglagip da kadito ko na ay dan na kaninong dagitoy ay wanang darito orbo na karnero inulit na Simon ay ayatan na kanin wana po ayatan ka inulit naman Simon ay ayatan na kanin naglidayon sila nakumano si kakitang sa lutsudan na DJ ka kala ko maday ay panagnagham umay kantong Domingo unang kumakagbuan agpaisaw uwan umaya agpaisaw naslangan medyo nadagsan DJ rin ng apayan napatsyan kahit nakasunhan na sigurado agpaisaw namintlo na nga sinalutsod ay wanang dagiti karnero namintlo mga ilibak ni Pedro hindi man kadwang miso na hindi ko na haan kasi pre pa kayong daman. Ada mo nakakita nga chismosa babae, uy, nagkagkadwa ka. Haan. Di ba daman ng salut-sudan, di ba't timod ko yung kakingkuan na haan. Nagtaraog dyan, kawitan. Tapos lagami di pa ng salut-sud na kini Simon dito, nadagsan. Nung nagdagsan nga akong gamin dati awatan ni Pedro. Abay nga haan na ni Juan nga ay ayat na dabilabed, haan na ni San Juan na inayayat na ni Pedro tinapili na pangibaga na natin nga iso ti agbalid nga ulo pag sangger ti simbaan. Abay agay magida ulo ti simbaan. Kadagiti amin apostoles apay ni iso na ti pangipasdagan na amo na ni Pedro na ruko. Tarantado ni Pedro kasi nakita na ni Apo Jesus na magmag na tanong umaya nagtakay tingkwa ay malmusan. Nakita na taadalan nga mga lagyan ni Pedro, inasot na tabunan na, piningasan na. Narimuda na, inagasan mo niya po Jesus. Nakita na ni surutan na uri sa surutan ka uri sa dinno ti papanan ko na at darukib dagiti musan at dapagindaan dagiti pagang ti anak ti ko awan ko na surutan na idi may kaigutnan ay ito pinaglibakan na mutan. Apa yang nga iso tinapili? Apa yang nga iso ti kangrunaan? Kamakita tayo mga iso nakapso. Nakapso. Ni Pedro nalaka nga ma-regret na jay decision na. Kasi lako manay tayo na medyo nagarasudos. Iso mo tinagbalin na kangrunaan. Anya nga tama ti pagbaga na kada tayo. Sa bagay kada tayo magkakapsat. The same question. Na kayo nga tagapaktiki ay dunlak ka di uwan apa kasi na di pa nagaya agbiyak kayo na nalintag ay dunlak ka di ko na kumanin ako Isus ko uwan apo aglulwano kayo uwan apo aglubluben na kayo uwan apo kung na kumanin ako Isus magsamang dahil sa lunsod ka na kayo niya isarayo mo dali ng liwat yun ay madi ako
Kaya tindak ka di una ako. Agpipin nakawang kayo magkakaarawa. Mali. Asla, ang bagay nga ro, ang agbagay nga ro, ibagang nga, ulitan naman ito no kwan, ito no ada piyesta, anya na ganan, ito ada misayo. Ay, tindak ka di ko na niya ako, ako, dagda kami, ako, ito ko, biyak ko. Ito nagsakit tayo ka ako, ay, ito kaunay ako. Terlimain ka ko, ay, nagtangsit ka magka. Limain ka, hindi ka naman. Gaitain nyo, nagsakit tayo. Ako, kanayin aktor na makimisa, kanayin aktor na adiwalo. Diyos ko, nangaroon na nutudo ka, taangas mo. Ako, kanayin aktor, adiwalo. Tulimbimbag ka ka, nay. Makita nga dali sa kalumiklik ka dyan yun. Boy mo na makita na niya. Patalo. Kasalanan. Kasi ulit-ulitan naman. Ngam kasi tayo makanatay makinigandaro kami. At dali di gaway na talaga. Maritay. Kasi mo ti espiritan na ba nagbiyak tayo kami niya. Kasi yan na nato. At dali di gaway na nakasirseryoso tayo kakararap. Talaga ipapalit ka kakararap. Kada mo dali gaway na kasla. Wala lang, basta kung manormal lang yung relasyon mo kinapudyusan na, bumisit ka lang, agkararap ka labasi, umanayon. Numintod palagi pa naka-problema, maapo, talaga nga itok-tok mo pa, talaga nga, balbalik ka, marka, timugin mo di Rosario, di ka Rosario, makastan mo yan. Intun si Malon at ka mo nang tinasaya at di ilubong mo, agpo ka mo matan. Kasi lamang, dipindro kami nagad mga agbababawi. Nudad doon di puso tayo kaslaritay haan na sigurado. Nung nagmayan mo, hindi ulit-ulitin lang ni Apo Isus, nga idardarirat ka niya tayo nga, ay ayatandak ka di, wala ako. Ulitin lang tumanan, ay ayatandak ka di, wala ako. Dahil di martires, dito nangitsa ko tibiyagda, isudati po unan, isudati ng rubyan, kung na di jay kararag tayo maumuna, isuda ti bin-i ti pamati anak Christian one. Imagine niyo 500 years nga ungay nga imay ti Kristyanismo dito, dahil tirigat da. Imagine niya kasi di imagine nga siya kumaka hana nga misyonaryo mapangka ti lugar nga awan makapamukan niya. May kayo ta agmisa tayo kanya paghangulog ti niya ti kungkunang da. Naggrida nga ta niya. Salamat kanya yun. May kayo, nagmisa tayo, alin matulang na para matinti. Alay, agap ako din na katutulan. Salamat majirin nam na yun, awang maawis. Hindi man talagang majirin nam na. At talagang nagmisan. Kasi na wala lang. Sa bagay dito, oras na kami ka nasapat. At damos sa marunong. Kala kasi kumangin na dito, kasi na maawawan din namnamang nga. Tauri agawis ka, uri ang kaidanong. Uwan. Naglang kami di sekreto na daita. Agpansit kayo, pakitaan nyo. Pansit kayo sa Shanghai, pakitaan nyo. Iba, nagluluto kayo, ilay diyo, tapos makita na. Oo, kitaan. Di pala nang rugrugit misa, datada. Nagluto kayo. Sekreto na lahat. Tibag-baga na nito, uri ni Pedro na kapso niya. Uri na di martires, nakapsok naman. Naman niya di pintas na di dyan, di panangitan tayo, di bagi tayo, bayan tayo nga nito, Apo Diyos, di mangito, di dito na trabaho. Dahil di sakripisyo, kadakarkararang tayo, alahan tayo nga, agkararang tayo, agpusin-pusan tilubong haan. Dahil talaan, pagkararang tayo na individual, kas grupo, kas may sangasisa, bayan tayo tali ay Apo Diyos ti espiritu na ti trabaho babaan kanya tayo uray sa gabasin bayan nyo tali di agbungan to deta kinasantuyo at na agluluwalo agsanto rosario magimisa magikararag na nasaya at di ka na natin baka handay kay maabit at nung baka agbungan to sa kaulit ko nga na dahil di akong bili nauyong ti akong kukalakay naman nakimisa naman nauyong talaga nga parapal ini. Pero nung si Mana ay awan ti umuli. Awan agmimiwat. Talaga nga na-stricto ka. At dapay pagpasyonan na iya nga grotro-tro. Katibungan na ka, hindi agkapsundan ka. Agsan sa Santo Rosario ka. Hindi lang tamalay na di muna pag Santo Rosario di Oktobre na iya. Agsan sa Santo Rosario. Iso ka nakam na naatibungan na. Iso na lagi na sakripisyo yun. Dagi talwalo yun.
dagita kararagyo. Kamu tayo ay na di bunga na hantay mauray na. Kasi nagmula nga ng tinyog na hantay mauray na dagiti nakalakay ka nakabakot tayo. Nung adan to agapit di tayo amuan. No ang binarairong to at mula yung nang nasaya at nagkasak sakripisyo di ko na yung kaslaawan haan adan to bunga na amutay kaya. Hindi dyan yung di dyan pala nagtrabaho tayo, bayan tayo na po Diyos na, di pa nang daldalos tayo, di puso tayo, tunggal at damisa, di pa nang panangwaknit tayo, kadagiti, sagsagobaan ni puso tayo, tunggal misa, at akil na ba nagdaga yun, ha? Haan lang natin, ang benepisyo, ang benepisyo to pay, di tayo mo nakas mong tumang na na. So, kanila ni Pedro nung kay nakapso, intalat niya po Isus, kasimbaan na, aging na tinutulungan na, ayaw pa ng tulong natin, Espiritu, kaya para kayo. Ganyan. So, amin nga araminan tayo, na ilatong daging kuha na, bayan tayo, palubusan tayo, italag tayo, ta iso di magituloy. Iso di ang trabaho, tang tayo magkabaglan. Pagkati ko na tayo, milagro, nga na tayo nagbaling ng Jesus, haan. Ngang tunggal arami pamati, at ang bunga na. Umuna di pa nakadalos tayo, na ikadwa na yung bunga ng to, kamagyanan at itong tayo.